So ito na yung swing arm natin na ano, by MTR, tapos plus 3 to, tapos kulay black yung napili natin. So pakita ko sa inyo. Yan. Yan yung design niya. Tapos MTR yung tatak niyan. Tapos kulay black. Ganda naman. Goods. Plus 3, tapos may reinforcement siya dito sa baba. So parang kamukha siya ng mga prototype. Mga prototype na swing arm. Sa taas wala siya. Flat lang. Tapos sa baba siya merong reinforcement. Ito. Kaya matibay. So try natin ilagay. Kailangan natin ng washer. Tingnan natin kung ilan yung kasya. Siguro tatlo-tatlo. Tapos meron tayong shock. Ito. Yung mumurahing shock lang naman to. Ayan. May freebie siyang ganito pero isa lang. Hindi ko rin naman magagamit. So kulay yellow yung nabili natin. Ang ganda. Ganda. Nalagay ko na yung isa, hindi ko na napakita kanina. Kala ko nakabukas yung video pero tutuloy ko na lang. Kulang yan. Kaya yun ang gawa siguro. Kung may fish sa ito. Pasinita. Marabit yan. Nakatay.
size pin din. Yan, 60. Oh yan. 51. Lang kailangan lang kahit ito, no? Extension doon. Lifter. Kulang yung pagkakot yun. Tet, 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 tenenet, tet, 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 tenenet, tet, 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 tenenet, tet, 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 tenenet.